Hello guys, good morning. Dali na. Tumba na po sa Anao. Eh, man mapitik mak. Yo. Tanda eh. Siya pumitik. Mabitigan ang nga. Alawin ko man. Mahangin guys, oh. Pinuksan nilang itumba. Nagdarangkasan. Kaya pumitik ka. Ayan, that's guys, ah. Overhang na sila. Masaigan mamaya. Lubat. Hi guys. At kaya nga aakyat na ng PC. Yeah, aakyat na yung lubid sa taas. Doon sa taas. At nilagay sa katawan yung lubid. Balik pa daw, masabudahan. Ha? Kabuwa-buwa mo kay Pandunay, bakong dahil luminaaw, sinayang sa rungkal daw. Mga mapamalay kang kabuhaan mo. Balot na ngayon, bakas na ng mata ko. Muragom ba pala magsaka? Nasa taas na siya guys. Ilalagay yung lubid dun sa taas para maayos na pagtumba. Tas mo pa. Daw kung kita kang nasambog. Diba sa pro? Kaya ba na? Ha? Kaya doon? Adua. Ako na, sinumpon. Wah. Kung bumasirin ito bang kayo, may support ka na. Saro, dyan ito pala. Nangyay. Si taas mo yay, maurusan. Taas mo may tuko. Hindi ko paano sa tirakan. Ito. Nabula ako na patay. Nakalagay pa ni Seth Labang. Ayun o. Ah, panay!
Diyan kayo mabuti ka. Diyan siya ba? Hindi ka mabuton. Oo. Daw niya daw. Ano? Lento ka. Ari ka. Paper. Oh, sabod. Hello guys, yan. Ababaon yay. Taman. Si kadang kakano ako nakatapakulig deh. Dulog man. Sige. Hindi na guys, oh. Ang taas guys. Nandun sila. Naghahatak. Balik dyan na. Dahil pa. Gulodin mo, Mat! Alat ko na yan, maparuson. Pag laylo kang parus. Lalayan dito ata. Bakas na naman ka daw. Wala ka. Sige, Buyod. Sige. Buyod. Sige, Buyod. Maparos. Yo, bigla ka na eh. Buyod sila na may pagtulong sa eh. Oo. Sige, Guyod. Guyod, alin na ka mo dyan. Kadulag sumanok lagi naman. Ayan guys, yan natumba na 2 puno na guys. Kaya nakaisip sa araw? Si Pade guys tinamaan na angog. Ayan. Orang kaya. Kaya nakaisip sa araw. Pero graba sa side. Guys, tinamaan yung bumong. Maray masamang. Hindi ka masamang. Para kapuntaan. Dahil mo. Dahon. Ito. 2 puno. Maluto ko. Hello guys, ayan na sila. Pang 3 puno. 3. Ayan. Mahangin guys, nakakatakot. Sige, tasayay, tasasan mo. Guru ta. Guyod ka mo dyan! Guyod! Yan, guyod! Pinapag-hupit ka, gurutin mo. Sa piso pa. Uy, yan. Yes. Sabi yung saging. Yung may bunga hindi nadadali. Ayan sila. Kaya daw siya naman. Hindi mabagsak ko. Delikado. Kaya. Mas pasin ka, para ako tumungro lang ito mo. Kaya nandiyan na siya. Pati dyan o, pati dyan. May wire pa. Dahil pa man ula. Saan?
Kaya huwag yung side ng sabi. Lagyan ng kulam din. Ayan guys, yung tatlong puno natumba. Dapat sulugad sa inyo sa damit yan. Isa, dalawa, tatlo guys yung puno. May Victor's dyan. Yung kidel. Hello guys, good afternoon. Tanggal na guys yung bubong oh. Wala na tsaka yung anahaw. Tanggal na. Yan sila puputulin mo yung isang anahaw yung maliit. Isaig na guys yung overhang. Ayan, inakyat na naman oh. Ay! Kalihog mo! Ay, tukong putol. Dito mat! Ano ka? Tukong putol siya. Kabig? Masarang man ito kawan yan. So, pako. Sige. Ah, salah suba. Ito yung asupatan! Hindi talaga nakakasta ng batag na. Hindi makapakro. Alam mo kung naman kaya na. Hello guys, good afternoon. Nagbakal na po sila sa overhang. Si Master Rodale. Diba ba yun dyan? Bakal na sila guys.
Yan po daw yung sarong istilok. Sarong istilok. Bang bilibid. Ano? Pagkasakay ba boss kayo kasubag ko? Ano pa dyan? Sa ako? Paano din? Nalinis na guys, oh. Wala na yung ubong.